Gusto niyo bang matutong magnegosyo? Or gumawa ng sariling ice cream? Welcome back sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng sariling homemade ice cream. Tara na, simulan na natin. Itong recipe na to ay 3 ingredients lang at kayang-kaya niyong gawin at home. Dito, naglagay ako ng whipping cream or pwede kayong gumamit ng all-purpose cream. Yung exact measurement, ilalagay na lang natin sa description box para alam nyo kung ilan yung mga sukat na nilalagay natin. So dito, imimix na natin siya hanggang sa kumapal yung ating cream. Napakasimple, napakadali at talagang pwedeng-pwede nyo siyang inegosyo sa bahay. Tuloy-tuloy lang sa pag-beat ng ating mixer. And then after that, pwede na nating isunod ng ating condensed milk. Haluin. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. So tuloy tayo sa pag-mix ng ating mga ingredients. And then, nag-add ako ng 2 tablespoons of coffee powder. Any choice of your coffee. And then, i-mix lang natin siya. And then, continuously, gamitan natin siya ulit ng mixer hanggang sa kumapal ang ating cream. Itong ice cream na to, sobrang dali and pwede nyo rin siyang gawing parang ice candy kung hindi nyo kailangan gawing sa malalaking lalagyan. Gamitan nyo na lang ng plastic para mag-form ng ice candy. Ito guys, ibinibigyan ko kayo ng mga tips kung gusto nyong magnegosyo, lalo na ngayong pandemic. Ito yung mga maliit na puhunan na kayang-kaya nyong gamitan ng pangnegosyo. And then dito, pwede kayo mag-add ng toppings ninyo. Naglagay ako ng mixed nuts dito at dinurog-durog ko lang and then imimix lang natin sa ating cream. And then nag-add ako ng chocolate chips. Sobrang dali lang at malapit na itong matapos. Ihahaluin nyo lang siyang mabuti. Itong lasa ng ice cream na to ay masasabi ko na lasa siya ng Selecta Coffee Crumble. And then ilagay nyo na sa lalagyan. Pagkatapos, maglagay ulit kayo ng toppings. At ang chocolate chips.
Ayan, ready na siya. Pwede na natin siyang i-chill sa ating freezer for minimum 6 hours or overnight. So ito, na-overnight na siya. So pwede na ang ating ice cream. Kita-kita nyo naman na sobrang tigas niya. Itong ice cream na to hindi ganun katamis, ito ay saktong-sakto lang and lasang-lasa yung pagka-coffee niya. Ito na ang ating coffee crumble ice cream. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!